Binuo ng Police Regional Office 3 ang isang Special Investigation Task Group o SITG Baking para imbestigahan ang nangyaring pamamaril sa magamang baking sa Concepcion, Tarlac at kaugnayan sa kaso ng online shopping delivery personnel na sina Hernan Galang at Bernard Nucop na di umano'y napagkamalan lang. Ayon kay Police Chief Superintendent Aaron Aquino, 2 linggo lang ay kaya nang magrekomenda ng task group na magbibigay linaw sa kaso. Ang eksklusibong report mula kay Justin Sayo. Nitong Martes ng umaga, August 22, ipinatawag ni Police Chief Superintendent Aaron Aquino si Superintendent Ed Tuazon ng Regional Investigation and Detective Management Division upang iutos ang pagbuo sa isang task group na tututok sa investigasyon ng nangyaring krimen sa Concepcion, Tarlac 1 linggo na ang nakakaraan. Reresolbahin din kung inosente nga at napagkamalan lang o may kinalaman sina Bernard Nucop na napatay ng mga pulis Concepcion at Hernan Galang na ngayon ay nakakulong. SITG Baking, manglalabas niyan, Special Investigation Task Group Baking that will focus on this particular case lang para yung pamilya at saka yung mga lasada na sinasabing akusado o mga suspects, malaman natin indeed kung totoo nga talagang sila ang suspect, nagkaroon ba ng legitimate operations doon sa pangyayari na yon. Magmumula sa Camp Oliva sa mga opisyal na gagalaw sa Special Task Group. Kung ano yung ipepresent nilang investigation, definitely we will dig deeper on that particular evidence, no? Para lang malaman na kung kunwari sa Petron, authentic ba yung resibo in the first place. Totoo ba sila nagpagas? Definitely, kung may resibo ka ron, may kopya naman din sigurado yung gas station. So, everything will be taken off para lang just to clear itong particular na kaso na to. Iniutos ni Aquino na madaliin at gawing komprehensibo ang pag-iimbestiga sa kaso. If we can get statements of everyone as soon as possible, then mas makapabilis yung investigation. Maybe in 2 weeks time tapos na. Kasabay na nag-iimbestiga sa kaso ni Galang at Nucop ang Commission on Human Rights. Ayon kay Aquino, sakaling mapatunayan na nagkamali ang mga pulis at nagkaroon nga ng mistaken identity sa kaso, ay maharap ang mga pulis Concepcion, Tarlac sa administratibo at kasong kriminal. Ako si Justin Sayo para sa Metro Central Luzon News.